Hello mga kamamshi! In today's video, mag-aaral tayo ng email marketing. So meron tayong mga nauna ng video for email marketing kagaya ng MailChimp and ActiveCampaign. And this time, ang pag-aaralan natin again is ActiveCampaign at tuturuan ko kayo kung paano mag-create ng forms at welcome email. So, kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video, mag-click na po ng subscribe button at i-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa channel. So, ano ba bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel at sa mga first time lang, welcome. I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel nagsishare tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job at buhay ng isang home-based mom. So like what I said earlier, mag-aaral ulit tayo ng email marketing at this time ang gagamitin natin ay ActiveCampaign kung saan tuturuan ko kayo kung paano mag-create ng form at welcome email. So kung hindi nyo pa po napapanood or wala pa po kayong account sa ActiveCampaign, make sure to watch this video over here para ma-walk through kayo kung paano mag-create ng account and even ng list at ng email campaign. So ngayon, mag-aaral na tayo kung paano mag-create ng form at welcome email. Okay, so move na tayo sa ating computer. Alright, so as you can see, naka-open na yung aking ActiveCampaign account and ang ginamit ko dito ay yung aking free trial. Although meron na akong sarili talagang account, nag-create ako ng free trial din para pare-pareho tayo ng kung ano yung makikita. And I would recommend or I would advise na kapag nag-create po kayo ng account, meron kasing mga checkboxes kung ano yung mga kailangan mo lang. I would suggest na i-check nyo po yung lahat. Parang piliin nyo yung lahat ng mga features na pwede mong practicein. Kasi 14 days lang yung free trial. So maganda, ma-explore mo na yung mga gusto mong matutunan about ActiveCampaign. Kaya makita nyo, ito, lahat halos pinili ko. Kaya lahat meron ako, ayan, sa free trial. Kasi dun sa sarili kong account, syempre limited lang yun dahil kung ano lang yung budget na ginamit ko para doon, yun lang din yung makukuha ko. Anyway, so, for example, meron na po kayong account, okay? Sundan nyo lang din po yung gagawin ko. Kapag mag-create tayo ng form, kailangan meron na tayong list. So, i-review ko lang kayo. Ganito ang pag-create ng list. Sa left side, just go to list. Click nyo lang. And then, normally, meron na po talagang pre-made na list. At ang tawag dyan ay master contact list. So, pwedeng, let's say, yung client mo, meron siya mga list na gustong gamitin na pangalan. Kunwari, home-based mom list. Pwede mo naman yung palitan. Yan, click mo lang yung arrow and then edit mo and then baguhin mo. Or pwede naman na iwan mo lang yan, yan yung magse-serve as your main master contact list sa lahat ng mga incoming contacts ng inyong ActiveCampaign account. Quiet nga! Okay, pwede naman kayo mag-add a list, bagong list. So, may mga suggested list na si ActiveCampaign or pwede ka mag-create ng sarili mong list. Okay? And pwede mo rin kung sakali, ito, ayaw nyo yan. Or meron kayong mga list na na-create na, tas gusto nyo burahin, i-click nyo lang yung arrow and then delete. Alright, so, pero again, kung mag-create kayo, click nyo lang yung add a list and then create your own list, pangalanan nyo, at lagyan nyo lang ng website, email. Ganyan, create your own list, kunwari, home-based, mom, then add. Ayan, normally, kapag website na talaga ni client yung gagamitin mo, kakailanganin mong ilagay dito yung website link niya or kung saan magre-register yung mga contacts nila. For example, si client, meron siyang specific na page, parang landing page kung saan doon magre-register yung mga contacts. So, ilagay mo dito parang reminder doon sa mga magsa-sign up na, okay, dito pala ako nag-register para alam nila. And then, yung reason kung bakit sila na-add dun sa listahan. Okay, dun sa list. Alright, so ganun lang po kadali mag-create ng list. Now,
punta naman tayo kay forms. Click nyo lang yung salitang forms sa kaliwa. Ayan. Then, normally, ganyan po yung makikita nyo kapag bago lang pong create yung inyong account. So, create a form. Kapag si client, depende dun sa kanyang plan ng active campaign, minsan isa lang ang makikita mong naka-activate. Okay? Pero, pag mataas yung kanyang plan, lahat yan nakabukas or naka-activate. So, eto lang muna yung pwede nating gamitin, inline form. So, pangalanan nyo lang, let's say, home base, ma'am, form. Ayan. Action, subscribe to a list. And then, kung saan mong list, i-connect si form. For example, home base, ma'am. Ito yung bagong list. So, pwede naman mag-add kayo ng tag. Ibig sabihin, parang identification na ito mga magsa-sign up na ito yung magiging parang ID nila. For example, beautiful. Yan. So, lahat ng tao or contacts na magsa-sign up dito sa form na to na magsa-sign up dito sa form na to ay magkakaroon ng tag or identification na beautiful. So, pwedeng wala nung tag, pwedeng yung list lang, okay? Or pwede naman na walang list, tag lang. Ayan, so ganyan na makikita natin. So, depende po sa gusto nyo or ni client kung anong design. Pwede mong bagu-baguhin yung lahat. Pwede ka rin mag-delete, pwede kang mag-add, pwede kang mag-edit. Okay, customizable naman po siya. So, for example, itong header, ayan, pwede mo siyang baguhin, pwede mo rin siyang i-delete. Tapos, itong description, pwede kong remove. Ayan. Ito pala, hindi ko na-remove. Ayan. So, kadalasan kasi, ang natitira lang dyan ay yung full name at email address. So, email address laging mandatory yan. Hindi na yan mabubura talaga. Pero yung full name, pwedeng gawin mong first name, pwedeng last name. Yan. Ako kasi, sa landing page ko, ang nakalagay lang doon is yung email address at first name. So, okay na sa akin yun. Depende sa clients yun. Minsan, mahaba yung forms nila. Parang meron nung home address, meron pang zip code, minsan may phone number pa, and meron mga gagawa ka ng bullet. Ito. Teka, balikan natin. Ayan, minsan naglalagay pa ng CAPTCHA, di ba, para malaman mo kung spammer ba yung magre-register or hindi, or kung tao ba talaga. Pero minsan, pwede ka rin mag-add ng mga custom field. So, kunwari, wala dun sa options na nakikita mo yung mga existing custom field. Kung wala, pwede ka mag-create. For example, ano nga ba? School. Kunwari lang ay school. Tapos, ang gusto mo ay text area. Ibig sabihin, isusulat nila ng mahaba yung pangalan ng yung name ng kanilang school. So, pwedeng text area. Kasi pag text input, maiksi lang siya. Yung parang maliit na box, yung ganito, kung nakikita nyo. Pag text area, as in parang paragraph siya. Paragraph yung gagamitin mo. Pag date naman, so date yung kanilang ilalagay. Kung date time, date at yung may oras. Drop down, di ba yung kagaya ng ginawa natin sa list kanina, yung may drop down. Ito, ayan, may lumalabas pababa. Tapos, kung list box, ay yung parang merong, paano nga ba? Yung parang may, ayan, kagaya nito nakikita mo, naka-list yung mga kailangan na option nung tao. Pipiliin lang nung contact kung ano yung kailangan niya. Radio button, yung may mga bilog sa gilid. Saan ba example? Okay, so piliin natin to kunwari para makita nyo, ayan. Sample 1. Yan, hindi ko na aayusin yung mga parang idea na lang binibigay ko sa inyo. Yan, pwede nyo naman kasi explore na rin yan. Kailangan kapag radio button hanggang 2, hindi pwedeng, tama, pwede pala kahit isa. Ayan, kumbaga, let's say, click, A few moments later. Click this button if you agree. Parang ganon. So, lalagyan lang niya ng tick or tuldok yung radio button para malaman kung pumapayag siya dun sa nire-register niya dun sa form. Alright, so ganun yung idea. Okay, so ganyan. Tapos, for example, radio button. Tapos, eto na lang. Click, agree. Sample lang ha. Alright, so kailangan at least 2 yung sample mo kapag radio button kasi pag isa lang hindi nagkakaroon ng error. Tapos i-add nyo lang. Ngayon, for example, checkbox naman. So merong mga
yung parang box tapos lalagyan mo ng check. Yung pag clinic mo, magkakaroon ng check mark. Tapos, kapag hidden field, nandun siya pero hindi mo makikita. Pero hindi ko namang, kadalasan hindi ko yan nilalagay. Okay? So, napakasimple lang nung mga form nung client. Pero again, iba na rin yung familiar kayo kung ano yung mga itsura ng form na pwede nyong gawin, kung para saan to, para saan yan, para in case may need si client, alam mo hugutin at kung paano mo siya gagawin. Okay? So, for example, yung ano lang gagamitin natin, yung text area. Ayan, dito lalabas yung kapag gumawa ka ng custom field. So, yung school, ayan, hindi natin ma-add kasi trial period lang. Pero kapag na-add mo, kapag hindi trial period, let's say yung sa client account na yung ginagamit mo, pag na-create mo na yung custom field, i-hold mo lang and then i-drag mo papunta dito. Kagaya ng ginawa natin sa CAPTCHA. And then, ito yung mga standard na kung saan pwede kang, let's say, kagaya nung sa name, ayaw mo ng full name. Gagawin mong first name, and then last name. Ayan, nakikita nyo, dinadrag natin ha. Tapos, kung maglalagay ng phone number, ayan, at image, ayan, lalagay sa taas. Logo nung company. Yan lang, ganyan lang. And then, make sure, itong style, pag clinic nyo yung style, dito nyo pwedeng baguhin yung background color, yung font color. So, kunwari, babaguhin nyo lang yung background color, tapos yung font color, yung mga text, gusto nyo, ibang kulay din. Ayan, kunwari, para masaya, gawin nating red, o kaya green, ganyan. So, depende po sa inyo ha, pero kadalasan, black and white lang po talaga yung ginagamit. Okay? Tapos, yung button, ito, hindi natin nailagay yung button. Saan nga ba yung button? Ito pala, yung submit button. Yan, sorry. So, yung button, kung gusto nyong baguhin, or kung kailangan baguhin, click nyo lang, kagaya ng ginawa natin, pili lang kayo ng kulay, or pwede kayo maglagay ng hex code. Yung parang code, parang actual color yung makuha nyo. Kasi minsan si client nagpo-provide nung branding color niya. So, gusto niya, ito yung kulay ng button niya, ng button niya. So, i-paste niyo lang dyan, and then, yun, may iba na siya. Tapos, baba, yan. Etong custom CSS, para do sa mga magaling mag-CSS, parang i-code nila para ma-customize yung form. So, meron ako natutunan. Although, hindi ako magaling talaga sa CSS, meron akong nakuwang simple trick. Okay, so, for example, yung mga first name, last name, email, gusto nyong ilagay sa gitna. Yan. So, right now, naka-left side siya. And wala kayong makikitang way dito para i-move siya sa gitna. As in, kailangan mong gumamit ng custom CSS. So, paano natin gagawin na ganon? I-click nyo lang yung, make sure na nandun kayo sa style. So, kung wala, click nyo lang. And then, click nyo yung inspector. Ayan. Tapos, i-click nyo kung saan yung gusto nyong baguhin. Yan, kunwari, si first name. And then, i-type nyo dito sa custom CSS yung ganitong code. Text, dash, align, then, center. Ayun. So, and then, malilipat na po siya sa center. Then, gagawin nyo lang po yung same procedure dun sa iba. At malilipat na po sila lahat sa gitna. Okay, so, kunwari, yung last name naman. So, again, go to inspector, and then click mo lang to, and then dadagdag mo lang yung text align center. So, pwede mong i-copy na lang yan, and then i-paste dito. Yun, mapupunta na siya sa center. So, kapag sa, let's say, yung submit button naman, gusto mong ilagay din sa, yung parang lalakihan mo yung kanyang width. Yan, kasi right now, maliit siya. So, gawin mo ulit yung inspector, and then, click mo yung submit, then i-type mo to. Width 100%. Yan. And then, let's say, kailangan naman ni client maglagay ng header. So, yung kanina tinanggal natin, balik lang ulit tayo sa fields, and then, maglalagay ka lang po ng header dito. So, idadrag mo lang ulit. And then, kunwari, lalagay natin, download, ay, mali. Click natin ulit. And then, dito, yan. Download ebooks now for free. Ayan. Say, tapos na yan. Maganda na yan. Ay, by the way, papansin nyo, meron siyang branding. So, pwede nyo siyang tanggalin. Okay, so, i-click nyo lang yung sa style, and then, doon sa baba, naka-on yung AC branding. So, i-off nyo lang. Yan, at mawawala na siya. And then, kung tapos na siya, sa tingin nyo, maganda na siya, click nyo lang po yung integrate. And then, eto na po. Dito nyo na po kukunin yung pinaka-code na ipe-paste nyo doon sa website ni client or kung saan man yung page na ilalagay yung form. Okay, so pwedeng
si client ang gagawa, or kung alam mo naman, pwedeng ikaw, or pwedeng yung kanyang website developer. So, anong pinagkaiba ng simple embed sa full embed? Kapag simple embed, ang kinopya mo at binigay mo, kung meron ka mang i-edit dun sa active campaign form, automatic, ma-update din siya sa website or sa page. Pero kung itong full embed, ang kinopya mo at pinaste mo nila doon, kung meron ka mang baguhin dito sa active campaign, kailangan mo ulit kopyahin yung form at ibigay ulit sa developer. Ayan, so ganun. So pinaka-safe talaga itong simple embed na form ng active campaign. Okay, so yan. Madali lang yan, as in, kopyahin mo lang. Pag click mo, magka-copy na siya automatic. And then, isend mo na kay client. Okay? And then, kapag okay na, save and exit. Yan. Ngayon, if you want to preview, click mo lang yung down arrow and then preview. Yan na yung maganda natin at nag-uumayaw na active campaign form. So, yay! So, again, syempre, mas maganda kung simple lang, kung black and white lang, para hindi takaw pansin, kagaya niyan. Yan. So, ang next na gagawin natin ay kung paano mag-create ng welcome email. So, kapag nag-sign up sila dito sa form na to, let's say naka-integrate na or naka-connect na si form sa website, pag may nag-register dito, kanina pa kita pinapapaligo eh. Maligo ka na. So, ang idea nito is kapag nag-register sila, saan ba yung ating form? Pag nag-register sila, considering na ito ay nakakonect na dun sa landing page or sa website ni client, pag nag-register yung mga subscribers dito, makokonect sila dun sa list, diba? And then, pag na-connect sila, dapat may masend sa kanila na automatic email, like a welcome email. So, paano yun? Punta lang tayo kay automations, and then create an automation dito sa taas. And then, kahit start from scratch. Yan. Pero may mga pre-made templates na nga dyan. Pero kadalasan, start from scratch na lang din talaga yung pinipili ko. So, ang sinet natin kanina is mag-subscribe to a list and mag-add ng tag. So, pwedeng mag-start lang tayo sa subscribes to a list. Ayan. Okay. So, pag na-add sila sa list, magkakaroon sila ng welcome email. So, click natin yung continue. And then, kung ano yung list na inassign natin. Kanina, ang sinet natin na list ay yung home-based mom. So, click lang natin yung add start and then send an email. So, yan. Create an email. Then, pangalanan nyo lang. For example, email 1. So, hindi to makikita ng subscriber pag nag-sign up sila. Parang, ano lang to, para sa'yo lang. Or kung kay client lang, para alam mo kung ano yung email na yun, kung tungkol saan. Okay, so click nyo lang yung create. Okay, so may mga pre-made template na dyan, as I said, pili lang kayo. For example, weekly newsletter. Subject, welcome to, ulit, yan, home-based mom. Ayan. Then, sabi nga, you can always change this later. And then, continue. And then, itong welcome email na gagawin mo, depende po dun sa magiging content mo at ni client, kung ano gusto niya. So, pwedeng merong, kagaya ng ginawa natin sa form, pwedeng may logo, may header, and then, lagay mo lang yung email content dito. Let's say, welcome to home-based mom diaries. Ito, header to, kaya malaki. So, baguhin ko na lang, gawin na lang nating 14. Normally, 14 ginagamit ko, at Arial na lang, para safe. Yan. Ayan, naka-bold siya. So, hinighlight ko and then clinic ko yung B para hindi siya maging bold. Yan. Ganyan lang. Teka, baba natin. Sa taas, kadalasan nilalagay dyan, hi or hello. Tapos, yung gusto mo i-mention yung first name or yung pangalan ng contacts, diba? So, click nyo lang yung personalize and then piliin nyo lang yung first name. Nandun na siya. So, mangyayari dyan is, hi, Sheena. Ganon. Tapos, lagyan mo lang ng comma. And then, kung ano man yung mga content pa ng email na ilalagay mo or isa-send nyo doon sa contact. So, lagyan nyo na lang. And then, kapag okay na, kung ganino galing, home-based mom diaries. Ganyan. So, depende sa signature na gusto ni client. Pero kadalasan, ganyan. Simple lang naman yung email, lalo pag welcome email lang. Tapos, minsan, naglalagay ng link dyan kung saan ida-download yung PDF. Diba kanina naglagay tayo sa form na i-click mo tong button para makuha mo yung free na PDF. Okay, so kadalasan sa welcome email yun nakalagay. Or dun sa unang email na ipapadala. So, for example, ito yung
click this link to download or get your PDF. Ayan. To get your free PDF. Ayan. Tapos, yan mo lang, i-highlight. Ayan. Then, click mo yung link. And then, lalagay nyo yung link ni PDF. Okay, from your client. So, example, ito, hindi to PDF link website to. Sheena Santos H. Para lang makita nyo yung kapag may naka-embed na. Okay? Ayan, magiging hyperlink na siya. Which is, kapag na-receive ng contacts, pwede nilang i-click directly from this email and then mariredirect na sila dun sa PDF na i-download nila. Then, kapag okay na, kunwari, ito, hindi mo kailangan, tanggalin nyo lang ulit, click nyo lang yung gear, and then, delete this. Then, kung may mga kailangan kayong element dito sa kanan, drag and drop lang din yan. Ayan, o. Pag hinold mo, let's say, image, hold, and then, drag mo lang papunta sa kung saan mo gustong ilagay, and then, bitaw. Binura ko na lang image. So, i-click nyo lang yung next. Ayan, kapag okay na yung email. And then, yung subject, kung okay na yan, kung hindi, ayusin nyo lang. Then, make sure yung from name, kung pangalan ni client, yung ilalagay, or kung sino man, i-edit mo lang, then, i-assign mo yung from name. Okay, and I would recommend na yung email address na ilalagay mo, dapat ay yung parang website email ni client para mas malaki yung chance na sa inbox pumunta instead na sa promotions tab or spam folder. And then, pag okay na, ayan, nakikita nyo ito, yan, merong spam check dyan kasi ang ginagamit ko ay yung aking Gmail na email address. Okay, so i-close nyo lang. And then, pag okay na lahat, next nyo lang. Ayan. And remember, itong mailing address, kagaya doon sa sinabi ko doon sa isang video, kailangan i-declare nyo yung mailing address or ilagay nyo yung mailing address ni client para hindi na lalabas to at mag-send yung email. Kasi kung hindi siya mag-send. Okay, so kailangan ilagay nyo yung mailing address, i-fill out nyo tong information at i-add nyo lang. Then, magiging okay na yan. And then, save and exit nyo lang. Okay, so, right now, ito yung mangyayari kapag walang mailing address. So, remember, hindi ako naglagay, kaya ganyan. Naka-draft pa rin siya. So, kailangan kumpleto yung detalye. And then, kapag okay na, make sure, huwag niyong kalimutan lagyan ng pangalan itong automation. Especially kung marami ng magiging automation si client, mahirap nang malaman kung ano yung email, ano yung automation na kailangan niya. So, for example, HMD subscribers. Yan. Ito yung pangalan ng kanyang automation. So, save nyo lang. And then, kung may mga dadagdag pa po kayo mga emails dyan, i-drag and drop lang din. Kunwari, magdadagdag pa ng another email. Yan. And then, yun, kagaya lang nung ginawa natin, dagdag lang ng dagdag. So, make sure mag-add kayo ng wait time kung merong mga susunod na emails. So, dito yon sa conditions and workflow and then wait. Yan. So, i-drag nyo lang din and then set nyo lang kung ilang days or ilang minutes. Ganyan. Kunyari, 1 day. So, ganun lang po. Explore nyo lang yung mga elements na nandito kasi medyo marami-rami yan. I-familiarize nyo lang yung sarili nyo. Practicing nyo lang para alam nyo kung paano mag-add pa ng mga iba't ibang conditions or emails, kailan dapat mag-send ng ganito, kailan dapat mawala sa automation, ganan. So, marami pa po kayo matutuklasan dyan. Isa-isayin nyo lang po hanggat meron kayong 14 days free trial. Alright? So, by the way, don't forget to turn this on. So, i-active nyo yan kung te-testingin nyo. Kasi kung magsa-sign up kayo dun sa form, hindi naka-active yun, hindi yan gagana. Hindi nyo makikita yung sarili nyo dun sa list. At hindi nyo marireceive yung email. Okay, so bumalik tayo dun sa form. Remember, ang naka-assign dyan ay home-based mom list. So, once na nag-sign up ka at na-add ka dito sa list, dapat automatic na mag-send sa'yo tong email 1. Unless you want to set this wait time dito sa taas or mag-add ka ng another wait time, let's say after 5 minutes pa or after 1 month pa bago ma-receive yung email, then ganun yung mangyayari. But normally, dapat agad-agad ma-receive mo na yan. Yun, so ganun lang po. Ang ginawa po natin ay nag-create tayo ng list at ng form and yung welcome email. Sana po ay nagustuhan nyo yung topic natin for today about email marketing. At kung nakarating na po kayo sa part ng ating video na ito, please write down the word
email marketing. Para alam ko kung nagugustuhan niyo yung naging discussions natin and kung may mga suggestions pa po kayo at mga topics na gusto niyo pag-usapan dito sa ating channel, don't hesitate to write it down in the comment section below. And huwag niyo rin pong kalimutan na i-like at i-share itong ating video para i-recommend din po ni YouTube sa ibang gustong matutong mag-online job at maging online freelancer din kagaya natin. At tandaan niyo po, hindi niyo po kailangan maging magaling bago magsimula. Ang kailangan mo lang ay magsimula para maging magaling. And again, I'm Sheena Santos. Thanks everyone for watching. Magkita-kita po ulit tayo and have a great day. Bye! Kuya, inaan mo yung cellphone mo. Mas malakas pa yun sa speaker ko eh. Welcome. I'm Sheena. Ulit. So, kung na-enjoy nyo po yung ating topic for today, huwag nyo naman pong kalimutan na i-like at i-share yung ating video para naman po may recommend ni YouTube ito sa ibang gusto rin po matutong mag-work from home.